yung daw na malunggay? Hindi, parang ano kami doon. Yung sanga. Malalasahan mo siya pag ano eh. Pag Sa amin yung sanga. malamig na. Pero pag mainit Sanga malunggay nilalaga namin. Parang Parang bar. yung baon ng itlog, dinurog, hinalo. Hindi lang kumakaano. Tapos, ginoon niya yung dalawang sibuyas. Nilagyan niya ng malunggay. Malunggay na dahon, pitas na ganun. Dinalat dun sa Kainan sa kubo. Ang sarap ng kainan sa kubo. Oh. Salo-salo. Magkakapit bahay. Sarap. Pindutin mo lang yan. Ano yung video na yun or ano? Video. Ano ka video siya? Asan yung kumakain? Balis din naman. Hindi patay ka na. Hindi na sumingin. Meron pala yung hindi umiingal. Hindi huminga pero gumagalaw yung paghinga. Ito nga ako banda. O, ayan na. Ilan minutes yung ano mo nanay? Sabaw. Busog na naman yung mga katauhan sa kubo. Isda Oh, kaya sinong walang makain, punta lang sa kubo. Baka sakali. At meron talaga makakain. Nanay no? Mukhang may tagay kayo ah. Yun nga, itagay nga. Bakit wala si Bossing? Wala dyan, sinanay lang. Punta ako dyan ha. Punta ako dyan. Kala ko mo po. Bol, kain. Bol, kain tayo. Kain lang kuya. Inuman mo lang ng tubig na mainit.